Welcome back! Yes! Ayan guys, punta namin ngayon sila tatay. Ando na sila nakasakay sa motor. At sila po ay gagawa na doon ng kamalig. Yung kamalig yun po yung bahay na doon po yung magbibinyo sa kasal. Yung buong plaza po ng Barangay Bungliw ay tutuldahan. Ayan. Para umuran umaraw mga guys, ang pagyakat sa pagtsatsa ay maganda. Ayan mga guys, nandito na kami sa tinatawag naming Sabang. Ayan, at nandito ang dami-dami ditong mga tao. Ayan mga guys. Ayan mga guys. Aileen, masabay ka pa? Ha? Hindi na. Ayan, ito si Manalisil. Ibinibili na lang siya dahil 80 kilos siya eh. Oo. Bye-bye. Parang pa my heart will go on. Tapos ito yung mga ano. Ito yung mga. Ang dami-dami nilang sungo, mga guys. Parang ang tugob-tugob nila. Hala, bumabalabag sila oh. Wala na kiling dito sa unahan. Kung na ay sugat to si Kuan dansoy. Uy, kabay si Paden Maylin, parang pangmayaman na niyo daw si God. Kaya ko sa mayan si God niya pang mahirap. Ayan mga guys, I just wanna flex my family. Ayan, yung aking mga tito. Sila po yung sakay ng bangkang di motor at sila po ay papunta ngayon sa Barangay Bungliw, ang Northern Samar, at doon po sila po ay magtatayo na po ngayon ng tinatawag na tulda. Ayan, magtutulda na po sila doon. Bububungan nila yung plaza ng Barangay Bungliw para po umulan umaraw ay tuloy na tuloy po yung ligaya sa darating naming kasal. Siyempre mga guys, kasama din po yung aking tatay, siya po yung leader of the band. Ayan. At siyempre kasama po yung aking mga tito at mga pinsan. Hi Giselle, yan po si Giselle Modrigo Harito. Ayan, isa po sa ating masugid na follower dito po sa Barangay Magsaysay. So, yung buong team po ng Servito family, ayan, ay papunta po ngayon sa Barangay Bungliw at doon po ay gagawa po sila ng tatawag na tulda o kamalig. Ito po yung nakasanayang tradisyon ng mga Nortihano, ng mga waray-waray sa tuwing may kasal po ay gagawa po sila ng pasamantalang covered court. Ayan. Yung buong plaza po ay dapat may bubong para umulan, umaraw, tuloy na tuloy po ang ligaya ng sayawan, ng pagdadanis, ng pag-iinom at ng kasiyahan. Siyempre, mega love shoutout din po kay Manny Melchor at kay Mana Lizel. Sila po yung may-ari ng bangkang di motor. Ayan guys, at ayan yung aking asawa. Siya naman po yung supervisor. Mana kay na Manalisil ka na kick out ka sa kuan motor. Di agad sa kay uli. Ano na kutsinta? Ako ko nga kanda ka ginhagay. Ayan, mega love shoutout kay Manalizel at kay Maylina sa aking dada. Ayan, thank you so much mga guys. Yes, you break it down you.